Kumusta mga boss? Wala lang. I-flex ko lang yung mga collection ko na helmet. Wala, joke lang. May nakita lang kasi akong VS1 na helmet freshener or deodorizer. Ignorante ako nito so binili ko siya ng 165 doon sa Mr. DIY. Ewan ko if legit ba to. So kayo na ang humusga kung legit ba to na VS1 na helmet and jacket deodorizer. Anyway, so try natin to. Ayun, so itatry lang natin mga boss kung gaano ito kabango at gaano ito ka-effective. So, try natin dito sa HNG na helmet kung mabaho. Yung pang mabilisang helmet. Amoy lemon guys. Mabango siya. In fairness guys, mabango siya. So sabi dito, eliminates odors, kills 99.99% of germs, instant freshness. Siguradong mawawala ng baho nito. Lagyan din natin yung misis natin. At of course, itong pinaka lumang helmet natin. Siguradong patay ang bakterya nito. 99.99 kills bacteria daw or germs. Bro, what are you talking about, man? Batok. Ito. Ayan. So yun lang mga boss, gusto ko lang i-share. Minsan wala akong oras na maglaban ng helmet Minsan tinatamad tayo or busy. So yun, kailangan natin ng itong mabilisang pangtanggal ng masamang amoy sa helmet. Update ko na lang kayo sa comment section kung gaano siya ka-effective or ano yung mga mapapansin ko after 3 days or a week or so of usage. Okay? So thank you. Wala lang. Gusto ko lang i-share. Maraming salamat.